Afternoon and welcome to another vlog. Welcome to my second vlog. Ngayon, gagawa pa rin tayo ng cellphone background. Pero this time, I'm going to do the modern 3315 or 3310 Nokia as the background. Tapos, ang lalamanin naman nun is birthday celebrators. So, basically, ilalagay ko siya sa birthday corner ko sa classroom ko. So, nga pala, this week has been so happy. Sobrang blessed kasi may mga tumulong, may mga nagpahatid or nagpadala ng kanilang donation para mas mapaganda yung classroom. So, ang gagamitin kong background, meron ako ditong, gaya nga ng sabi ko, diba? Mas maganda kung gawin nating recycle yung mga natin. Ito, ginawa ko to last year na background para sana sa, tingnan nyo, sira na siya dito. Para sana sa birthday corner ko. Kaso nga lang masyado nang December na last year, kaya masyado nang madaming ginagawa rin. Sunod-sunod ang mga activities, so hindi ko na siya na-push. So ngayon, para hindi naman ito masayang, ito ang gagawin kong background. Parang magiging casing ng ating 3315 na cellphone. So, we'll be needing the illustration board. This one is a half illustration board. Pencil. Sheet of paper, color black. Bond paper also. Scissors. Yan. So, gagamitin natin itong white side niya. Look, tingnan nyo kung gano'n siya kadumi. Napaglaroon na rin ng mga bata. Yung white side niya para matrace natin siya. So, yan. Nag-drawing na ako kanina ng tracing. Dito sa may bandang punit. Ayan. Natanggalin natin yung punit part niya. Yan sa taas also. So, we have to cut that. Ayan. So, kinat ko siya both sides para matanggal yung mga pangit kanina na side, na parts. Tapos, pinantay ko lang siya. So, pantay-pantayin lang natin mga sir. Ganon din yung gagawin natin dun sa taas. Kaso dito sa may bottom niya, mas patulis siya ng konti. Sa taas medyo hindi na kasi yun yung part ng screen. Okay, gawin na natin. Tada, ayun na yung taas. Nakat na natin. So, naglatag tayo doon ng mga bond paper sa side na yun sa taas. And we're going to glue them together. Yun kasi yung magiging parang white background ng ating screen. Trace na ako dito. Nag-glue ko na siya together. Hindi lang perfect pero okay lang yan. Mamaya na lang ulit. Nag-trace na ako dito sa gilid-gilid niya ng curved lines. What am I going to do next is i-fold natin siya. Not sobrang fold. Into two para pag kinot natin siya, sabay na sila. Pantay na pantay. Alright, kung okay na, wala nang i-editin sa mga gilid-gilid, pwede na natin siyang i-glue permanently sa ating background. Ayan. So, I'm gonna glue it now. Let's go. Hi. Nalobat yung phone kanina, kaya nag-end tayo dun sa i-glue natin to. So, glino ko na siya sa ating background. What I did is nag-cut na ako ng 12 parang onion rings na to that will serve as our keypad. Yun nga lang, originally kasi ang balak ko, dahil 12 yung keypad, 12 months of the year, dito ko ilalagay yung mga birthday, pangalan ng mga birthday celebrators. Yun nga lang, masyado na siyang maliliit. Hindi kasya dun sa ating background. Masyado na siyang maliit. Kaya, ang gagawin ko na lang, literal
neutral na keypad na lang to, design na lang. Then, the birthday celebrators will put dito sa ating screen. Ang problema na naman, masyado na naman siyang maliit. Kaya naisip ko na naman, every month na lang, papalitan yung birthday celebrator. Para medyo malaki-laki naman yung pangalan nila. Medyo extra effort, pero gulang ng go. So, ito, i-arrange na natin siya dito sa ating keypad part. Pag na-arrange na natin, we're going to glue it one by one ulit. Tada! Dikit na natin sila. Since wala akong printer, nasira na siya. Ang ginawa ko na lang for the numbers, nagsulat ako, then I got it. So, tada! Nadikit na natin yung mga numbers. Next is, nag-arrange na naman ako kanina ng mga pila-pila sa ating black paper. Tapos, gumawa ako para dark mode tint ng ating screen. So, i-glue natin yan dyan. Kung may kartolina po kayo, okay lang para wala tayong mga tagtag-tag. Pero pag wala naman kayong kartolina, any paper will do. Ngayon, magda-dark mode ako, kung wala naman kayong black na paper, pwede naman din kayong carry lang bells. Ako lang, gusto ko lang dark mode. Blue. We're almost done, but this time, I cut 2 sets of 4 strips with different width. A symbol for signal and a symbol for battery. I-arrange natin siya.